Hello teachers, learners, and parents. Sir Jeff po, at your service. Alam nyo ba na meron tayong website na tinatawag na DepEd Commons? Ang DepEd Commons ay binuo upang gawing accessible ang pagtuturo at pag-aaral dito sa ating bansa gamit lamang ang inyong mga smart devices gaya ng cellphones, tablets, at computers. Dito ay maaari nating ma-access ang iba't ibang learning materials mula sa Department of Education. Meron itong mga interactive materials, electronic self-learning modules, at instructional video lessons mula sa DepEd TV na tiyak na makatutulong sa pag-aaral ng mga mag-aaral galing ka man sa public o private school. Walang problema dahil welcome ang lahat dito. Para ito sa mga guro, magulang at mga mag-aaral mula sa kinder hanggang grade 12, alternative learning system o ALS, at pati na rin ang special education. At huwag kang mag-alala dahil kahit walang load ay maaari mong ma-access ang mga learning materials. Tama! Libre ito. Ang kailangan mo lamang gawin ay i-on ang iyong data at buksan lamang ang iyong browser at i-type ang commons.deped.gov.ph. Alam na ba ng iyong mga kasamahang guro o mag-aral ang tungkol sa DepEd Commons? I-share mo na ang video na ito upang matuto rin sila kung paano gagamitin ang DepEd Commons sa mabilis at napakadaling paraan. Muli, ito po si Sir Jeff at kita-kits po tayo sa DepEd Commons. Paalam! Magandang araw, Sir Wilbur po, at your service. Narito ang ETUlay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang ETUlay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng DepEd Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Elaine Del B. Pascua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa rehiyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na Pivot ang ginagamit sa ating ETUlay online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. Yes, hello, good morning po sa lahat ng mga mag-aaral, mga magulang at mga kapwa natin guro sa Luzon, Visayas at Mindanao. Isa na naman pong Mathtastic Day. So nagtataka siguro kayong lahat at wala si Sir Mark C ngayon ha. Pero temporarily po, ako po muna ang magiging Math Remediation Tutor ninyo para sa mga elementary students natin dyan. Kaya naman, ihanda lamang po ang inyong mga papel at inyong mga ballpen para sabay-sabay tayong magsagot ng ating mga questions mamaya tungkol sa mathematics, of course. At bago ang lahat, bago tayo magsimula, ulitin natin na i-share at i-like po natin ating mga Facebook pages, ang DepEd Philippines, DepEd Edtech Unit, DepEd TV at DepEd tayo. Ganun din i-like po at i-subscribe ang ating official YouTube channel, ang DepEd TV Official at ang ating Educational Technology Unit. Ayan po, para po siguradong updated kayo sa mga information at sa lahat po ng mga bago po na program po ng ating Department of Education. So, muli po isang magandang umaga sa ating lahat. Ako po ang inyong tutor of Hill para po sa Mathematics Remediation, para po sa mga elementary students. Ayan, so mag-start na po tayo ng ating discussion ngayong umaga na ito. Bago ang lahat, batiin lang muna natin ng isang mga good morning at Mathtastic Day ang lahat ng mga nanonood dyan at lahat ng mga kasama natin na nasa comment section. Maraming salamat sa napaka-aktibo po ninyong participation ngayong umaga na ito. Ayun. So, mga bata, natatandaan nyo ba ang ating last topic bago matapos ang second quarter? Ayun, magre-review lang tayo ng konti. Tandaan natin ang
interpretation ng GEMDAS rule, at performing two or more different operations. So, nga pala, bago ang lahat, pasalamatan din natin ang Makati Science High School dahil nakigulo tayo ngayon para matuloy natin ang ating ETUlay tutorial this morning para sa ating math remediation. So, ulitin ko po, ang topic natin o ang pag-uusapan natin ngayong umaga ay tungkol sa interpreting the GEMDAS rule and performing two or more different operations. So, ano nga ba ulit yung GEMDAS rule? Paliwanag nga natin ulit sa pamagitan ng ating presentation. So, sabi po, wait lang. Okay. It's an order of operations. So, ito yung dating tinatawag natin na PEMDAS rule, pero ginawa lang siyang GEMDAS rule para mas madali natin, or kumbaga mas specific na ngayon. Hindi lang siya naka-bounded dun sa parentheses, pero bounded din siya. Kasama na yung mga iba pang mga groupings symbol natin. So, ito yung order in which steps must be done to simplify expression. So basically po, para sigurado natin makuha yung final answer natin, yung correct answer natin in terms of operations in mathematics, kailangan alam natin yung tinatawag natin GEMDAS rule or yung PEMDAS rule before. Okay? It follow rules called GEMDAS or PEMDAS. So sabi nga natin, dati lang siyang PEMDAS but it's the same. So ano nga ba yung PEMDAS rule? So yun. Ang PEMDAS rule po natin stands for P as in parentheses, our E is exponent, M is multiplication, D is division, A is addition, and S is subtraction. So bakit nga ba ginawang from PEMDAS, ginawa siyang GEMDAS? So this is how, why the reason behind yung pagpapalit, pag-update from PEMDAS rule to GEMDAS rule. But balikan lang natin ulit yung PEMDAS natin, sabi, perform first from left to right. So kapag parenthesis and exponent, pe-perform muna natin from left to right. And then, yung multiplication and division natin, same thing po, we need to perform next from left to right. So wag tayo malilito, laging pakaliwa. Mula sa kaliwa, papunta sa kanan. And then, addition, subtraction natin, same thing, we will perform that last from left to right. Minsan dito naguguluhan yun na lilito yung iba mga students natin kasi parang ang nangyayari, mga students, ang nangyayari, magkasama na yung addition sa subtraction, is nakalagay, di ba, AS. Kahit pag nauna yung subtraction, isusubtract muna natin bago natin i-add. Kasi nga sabi dito, it is a combination operation wherein you need to perform last from left to right. So, uunahin pa rin natin yung subtraction bago ang addition. Okay? So, wag natin kakalimutan yun. Now, let us proceed. Ano nga ba ang GEMDAS rule? Ano ang pagkakaiba ng PEMDAS sa GEMDAS rule? So, sa GEMDAS po, we stand from the grouping symbol. So, hindi na siya basta naka-bounded lang sa parentheses. Meron na tayong mga grouping symbols. Ano ba yung mga grouping symbols natin? We have the bracket, we have the yung parentheses, we have the square, yung parang pa-colon, so something like that po. So, yun po yung mga grouping symbols natin. So, alam ba ng mga kids yun? Mga elementary learners? Yes, very good, no? Tama. So, yun, naka-grouping symbols na tayo, hindi lang tayo naka-bounded sa ating mga parentheses. Ayun. And then, same thing po, we have the exponent pa rin. And then, sabi, this include parentheses, brackets, and braces. And then, we have the exponent, we have the multiplication, same division, addition, and subtraction. Natatandaan po ba? Natatandaan ba ng ating mga elementary learners? Sige, babati muna tayo ng mga ilang good morning sa ating mga comment section bago tayo magdire-diretso sa ating example for this morning. Sabi, good morning lang daw. Sabi from, wait lang, nawala yung good morning kanina ni yung ating suki dito sa mathematics yun si Mark Edward. Ayan. Watching from SDO Antipolo, si Herminia Feliciano. Magandang umaga. Good morning from Ligao City Division, si Lynn Beray. At sa iba pa po ang nanonood ng mga kapwa nating guro, kapwa mga mag-aaral at mga magulang. Maraming salamat po. Now, let us continue our discussion for the GEMDAS rule. Sabi natin, grouping symbols and exponent perform first from left to right. So, tama po yan. Tapos, multiplication, division perform next from left to right. So, yan. And then, yung addition and subtraction natin, perform din natin from left to right. So, katulad sinabi ko, pag magkasama yung addition and subtraction, nauna yung subtraction, ipe-perform natin from left to right. So, mauuna pa rin yung subtraction kahit na nauna yung A dun sa ating acronym na GEMDAS rule. Ayan. Ruth Hasareno is watching with you. Hello po, magandang umaga. Kay Ruth Hasareno. Anong grade kaya si Ruth, si baby Ruth? Ayan. So, let's continue.
So example number 1, we need to perform the indicated operation wherein 4 squared divided by 2 plus 7 times 3. So sabi natin using the GEMDAS rule, ano ba yung mauuna dapat dyan? So dahil wala tayong groupings, ang mauuna dyan ay exponent. So from the given, 4 squared muna, we need to have the 4 squared. May mga choices tayo. Ito ba ay 45? Ito ba ay 16 divided by 23? Or ito ba ay 29? So, sabi ko nga kanina, kumuha tayo ng inyong mga sagutang papel at ballpen at sabay-sabay nating isolve ang example number 1. So, ano nga ba ang una nating ipe-perform ulit? Very good. Exponent. So, mag-start muna tayo kay 4. Wait lang 4 squared. So, ano nga ba ang 4 squared? Ang ating exponent ay it refers to how many times that a certain base will be multiplied by itself. So, kung 4 squared yon, ang ibig sabihin nun, i-multiply natin yung 4 times 4. Sabi, ano po itong grade? This is for elementary mathematics remediation, but basically for grade 5 and grade 6 po. So, yun po. Sa mga grade 5 and grade 6 natin. Okay, so continue natin. Sabi natin, let's start first with the GEMDAS rule. Wala tayong groupings at wala tayong subtraction. So, we'll perform first exponent, multiplication and division, and lastly will be the addition. The highlighted letters in the acronym indicate what operations are present in the given expression. So, pinaluwanag ko na siya kanina. Okay, and then let's check this one. So, sabi natin, first we evaluate the part. Wait lang balikan natin yun Una, evaluate muna natin yung 4 squared. Kaya naging 16 divided by 2 plus 7 times 3. Okay, very good. Next, we divide 16 divided by 2. That's why we get 8 plus 21. And then after that, we have 29. Sabi ni Jared Maniago, medyo mahirap po pero kakayanin. Very good walang mawawala ng pag-asa. As long as alam natin yung basic concept ng mathematics, walang mahirap at walang madali sa mga natin. Yes po, hi po, para po ito sa grade 6 and grade 5. Yes, that's correct po. Crystal Jade Dekina. Ayun. Hello CJ, grade 5 pala si CJ. Ayun. Para sa ito, mga order of operations. Ayun. Good morning from Saad Mercado. Tuloy po natin. So we perform addition 8 plus 21. That's why we get 29. So for this given example, the final answer is letter C. Correct. Tama yung mga sagot nila Jael Labugin. Kung medyo may sagot na kayo, pwede kayong magsagot sa ating comment box Oliva Ramiller from Tabaco. Ayan. Good morning, watching from Camachiles Elementary School. Margie Gonzalez, tama ang sagot. Q, Lixie, tama rin ang sagot. Very good. Now let's continue. Let's have example number 2. 5 times the quantity 2 plus 3 minus quantity 1 plus 2 cube. Again, it's 5 times quantity 2 plus 3 minus quantity 1 plus 2 cube. So let's have our operations. Unahin daw natin yung groupings. So mapapansin niyo, nakuha muna natin solution is yung 5 coming from 2 plus 3. And then yung 1 plus 2 cube, it should be 2 cube is 2 times 2 times 2, that's 8, plus 1, kaya nakuha yung ating 9. Hello, good day po sa lahat po ng mga good morning sa comment section. Pasensya na po, hindi ko na kayo mabasa isa-isa dahil medyo mabilis po ang oras natin this morning. So, tuloy lang po tayo sa ating discussion. 5 times 5 minus 9. So, let's start. We will go now to our, anong operation daw? Very good. Multiplication operation. So, our multiplication operation will become now, okay, very good. We perform the operations. And then now, let's have 5 times 5, 25, minus 9. Sabi ng mga viewers natin, sabi ni Vil Guarin at ni Q Lixie, 16. Christina Simon, tama po ang sagot. Jovita Kaalim, tama rin ang iyong sagot. Very good. Congratulations. Ang gagaling ng mga viewers natin, And then, let's have example number 3. Try nga raw natin sagutan. We have 27 divided by 3 plus 4 minus 3 times 3. Okay, tama rin ang sagot, Jilen Pugay at Jenny Lee Salinas. Kung 16 ang mga sagot niyo sa inyong mga scratch paper ngayon na mga nanonood dito sa ating ETUlay, very good, tama ang sagot. Marilu Tesoro, Feli Lee at Crystal Jade.
Check natin na yung mga sumagot pa. Habang nagko-compute ng example number 3 yung iba dyan, Seth Manzano, um, Lovella Manzano, correct. Monique Herrera, at si Nasin Bermudez. Tama ang inyong sagot. Let's have our example number 3. Sabi natin dito, we do the GEMDAS rule pero wala tayong groupings, wala rin tayong exponent. So what we're going to do right now is we will perform multiplication, division, addition, and subtraction. So, good morning to all watching from Subic, Zambales, Loida, Edro, Solo. Magandang umaga. So, from the highlighted, makukuha natin 27 divided by 3 is 9 plus 4 minus 9. Saan nakuha yung 9? 3 times 3. Very good. So, may mga sagot na tayo dyan. 13 minus 9, the answer will be 4. Nasin Bermudez, JL Lubugin, Chilen Pugay, Luwinda Narcisa, Hobita Kaalim, June Amador, Stephanie Glodove, Maria Paradero, Margie Panuelos, CJ Ramos and Feli. Congratulations, tama ang sagot. The answer is number 4 or the answer is 4. Very good. Now let's have example number 3. Number 4, learning task. Try natin to mamimili lang tayo ng mga learning tasks natin to evaluate the following expressions. Remember again, what is the rule? That is GEMDAS rule. It's groupings, exponent, multiplication, division, addition, and subtraction. Lisa, Arlene, correct. Prince Valdez, tama rin si Shane Francisco, Francis Giab, Cynthia de Tablan, Tricia Estanislao, correct, tama po ang inyong mga sagot. Rowan de Rojas, tama ang sagot. Yung iba hindi ko na mabasa, pero very good Ang daming tamang sagot. Ibig sabihin talagang nakuha natin ang ating GEMDAS rule. Very good doon. Okay, now let us proceed. Let's have to evaluate example number 1. 10 minus 2 plus 6 divided by 3. Careful nga pala tayo mga elementary learners Make sure that we know the operation on integers, especially the sign numbers. Kasi minsan nagkakamali tayo with the negative and the positive. So kapag may negative siya, kailangan kasama lagi si negative. Hindi pa pwedeng yung perform mo yung operation without considering the negative sign of the number. Minsan doon tayo nagkakamali, we try to parang sinusolve natin siya thoroughly kung paano lang yung given. Nakakalimutan natin that there is a negative sign and there's a positive sign. And careful na kapag may negative at may positive, syempre, there will be an operation, either an addition operation or subtraction operation. Ayan. So alam ko naman, very good kayo dyan. Tandang-tandaan nyo yan. So let's have this given. 10 minus 2 plus 6 divided by 3. Wala tayong groupings, wala tayong exponent, wala tayong multiplication. Now, let's start with division and then our addition and subtraction. Now, let's start. Ano kaya mga sagot ng ating mga friends at mga learners watching from their homes? Okay, so sabi 6 daw. Sabi 4, may sagot na 10, may sagot na 6. Now, let us try to check your answers. 10 minus 2 plus 3. 3 comes from 6 divided by 3. Oh, wait lang i-correct natin yan Should be 6 divided by 3 is 2. So, it should be 10 minus 2 plus 2. Correct na natin So, it will become 10 minus 2 is 8 plus 2. The answer should be 10. Okay, yung mga sumagot ng 10 dyan tama ang inyong sagot. Sila Jovita Ablay Kaalim, correct ang sagot. Maria Gayas, Maya Pampuan, correct. Kasi po mga sumagot ng 10. Yung lahat ng mga sumagot ng 10 congratulations, tama ang inyong sagot. Now, let's have example number 2. Quantity 8 plus 2 minus the quantity 9 minus 2 squared. Sige nga po, try natin ang sagot. Try natin sagutan. Ayan, Michael Crisostomo, tama ang sagot. Cyrus Laderas, maraming salamat sa pagmamahal sa math. Okay, Prisea Adad, Michael Angelo Vidal, QXC Cynthia, congratulations, Jerry Soriano, June Marie Amador, Samantha Samaniego, Ishi Casano, Violeta Hebreo, Raquel Calusin, correct, tama ang inyong sagot. Sabi ni Lilio Samekis,
Sir, yung pong 6 divided by 3, 2 po yun. Correct, tama yung sagot. Kinorek na natin siya kanina. Ayan, maraming salamat sa lahat ng mga nag-comment ng inyong mga comments, mga corrections natin sa kaninang example. Sabi natin dito, now let's have example number 2. 8 plus 2, minus the quantity 9 minus 2 squared. Let's try. Let's check the answer. 8 plus 2 is 10. 9 minus 2 squared, sabi is 5. Paano nakuha yun? 9 minus 2 squared is 4. 9 minus 4 is 5. Correct. The answer now is 5. Annalyn Del Rosario, tamang sagot. Aliana, tama ba? Annalyn, sorry. Datul, correct. Seymour, Lian Bruno, Drens Emotin, Joel Marie Davis, Ariana Kiambao, JJ Ping, Merlinda Passion, Lian Bruno, and Arliana. Tignan natin yung iba natin mga comments ha. Pero kung 5 ang yung sagot, tama po. Let's have, wait lang ha, hindi natin maano ng ating, wait. Okay, it's here. Let's try. Let's have example number 3. Let's try this one. 3 squared minus 15 minus 5 plus quantity 6 minus 4. Try nga daw natin. Okay, let's check this one. The answer will be, wait lang ha, hindi natin ano nga daw ang sagot natin? Pa-shoutout sa sagot ko, sabi ni Lina Tagakay. Hello po, shoutout. Sige, habang nagsasagot yung iba natin mga classmates dyan, ano ang maging sagot natin? So, si Jaya Labugin may sagot na, sabi niya 16. RJ Barongan, sabi rin 16. And we have Jillian Pugay, Roel Obina, QXC, at sila, check natin yung iba po mga nagko-comment ha. Sila Lina Tagakay and Dexy Gubak, Jerry Soriano, Ping, Rowen De Hojas, Merlina Passion, Maria Gayas, Cabanas Ana, Daryl Gali, at si Semia, Yung mga nagtatanong natin schedule for mathematics po, ang schedule talaga natin will be every Friday. So we're just having our remediation po for our elementary students. So tingnan natin kung tama ang mga sagot ng ating mga mga nagko-comment sa ating comment section. So we start first with 3 squared, that is 9 minus 15 divided by 15 plus 10. So starting from our groupings and our exponent. So from there, you will have now 9 minus 3 plus 10. We divide 15 divided by 5. And then after that, we perform it from left to right. 9 minus 3 is 6 plus 10. The answer is 16. So if your answer is 16, very good. Correct. Galing ha? Let's have example number 8. Ano na yan? Mas mahaba na yung example natin. So our example number 8 is 9 times 8 minus 36 divided by 4. Okay, sige, habang naghihintay tayong sagot, magbasa ulit tayo ng ating mga comments sa comment section. Sabi ni, ayan, mga sagot natin ganyan sila, Drens. Paano po magkaroon ng copy nito? Roel Obina, you can go to DepEd Commons at makikita yung mga copy ng ating mga PowerPoint presentation. Pero kung wala pa po doon, kasi dumadaan mo na rin to sa QA bago natin i-upload sa ating DepEd Commons. Pero try po natin laging mag-check ng DepEd Commons para po ma-check natin kung updated po, yung mga update po na mga ina-upload po natin doon. So, sa lahat po ng mga mag-aaral, especially po sa mga guro natin, wag po natin kalimutan na mag-login po sa ating DepEd Commons dahil updated po ang lahat po ng mga learning materials po natin doon. Ayun po. And that's free ha, wala po tayong babayaran, so okay lang po tayong bumisita doon from time to time. Okay, now let's have the answer. Sabi po na may sagot 63. 63 sila Ping, June Marie Amador, Merlinda Passion, Isaac Maris, Adrian Estrada, Jojo Makakando, Ayesha Kitain, Olive, sila Olive, Jovi Tidugan, Mercelita Magbanwa, tapos Arnaldo Maestre. Ayun, kasama daw ni Mami Lina Tagakay ang kanyang mga anak. Salamat po, very good sa mga magulang na sumasamang nanonood ng ating ETUlay. Okay, tingnan natin kung tama ang sagot. This will be our second to the last example. 9 times 8 is 72, correct? Minus 36 divided by 4 is 9. So the answer will be 8 ba?
It should be 63 po ang tamang sagot. 63 ang tamang sagot. Correct po yun, ha? Okay po. May nagkaka-typographical error lang po tayo dun sa ating mga... Pero ang tamang sagot po natin ay 63. So, kung ang tamang sagot nyo ay 63, tama po sila Tricia Denise Estanislao, Julene Badang, Marilyn G. Bantugon, Samantha Samaniego, LJ Lucas. Tama ang inyong mga sagot. Samantha Ortiz, tama rin ang inyong sagot. Now, let's have our last example. Sabi dyan, it's 3 plus 2 plus 8 divided by 4 times the quantity 4 minus 2. Ano po ang una natin gagawin dyan? Meron tayong groupings. So, pay attention to the part of the expression that is encircled. Meron tayong multiplication. Kaya ang kailangan natin munang gawin ay, let's rewrite the expression as 3 plus 2 plus 8 divided by the bracket 4 times 4 minus 2. Kasi kailangan muna natin ipakita yon. Now, we will have now 3 plus 2 plus 8 divided by 8. From there, you will have 3 plus 2 plus 1. The answer will become 6. Okay, did you get the same answer, mga elementary learners? Ang ating mga mathematicians dyan, all around the Philippines, did you get the same answer? Very good. Jess and Rest, that's correct. Tama ngayong sagot. Si JL Labugin, tama rin ang sagot. And sila Lina Tagakay, Minet Tayag, Isaac Maris, Samantha Ortiz, June Amador, Ishi Casano, Pingping. Sino ba si Pingping? Yan, na-curious ako kay Pingping. Raquel Calukin, Herminia Feliciano, Carmina Reyes, Datul Det, Dea Alegre, Aljo, Marlina Passion, Rachel Rodriguez, Aliana Kiambao, and the rest pa na nang sumagot ng 6. Congratulations at tama ang inyong mga sagot. Now, let's have our last example. Okay, now, let's have our last example for this morning. Ang last example natin will be 16 minus 6 squared plus 36. Tingnan nga, paunahan nga raw ng sagot. Cynthia de Tablan, tama na sagot. Hober Abian Jr., Ana Cabanas, Ariane na Kiambao, Delia De Vera, sila Drens. Ayan, tamang sagot. Diba, feeling close ako na sila Drens. Kala mo nagkikita tayo personal. Well, very good, correct. Thank you sa lahat ng mga nagpa-participate sa ating DepEd online tutorial. At maraming salamat din sa lahat ng mga nakikigulo na sumagot dahil alam kong sobrang naiintindihan ninyo dahil tama ang mga sagot ninyo. Let's check your answer for our last example bago tayo maghiwa-hiwalay. Hindi. Hindi, syempre magkikita-kita pa rin tayo lagi. Okay, sabi, Kurt Cyril Guevara po. Ayan, sabi ni Mami. Sabi, 38 daw ang sagot ni QXC. Hello daw, George Argilia. Okay, so tingnan natin kung tama ang sagot nila QXC. Sabi ninyo, Wagi Wang. Sorry, 16 daw ang sagot. Sabi naman nila Ernest Pasqua, 38. So tingnan natin ang mga sagot ninyo kung tama. Let's check your answers. Let's reveal it. Now, let's have 16 minus 36 plus 36. Then we have add and subtract from left to right. So therefore, 16 minus 36 will become negative 20. Ito yung sinasabi ko kanina. Kapag nauna yung subtraction kesa sa addition, kahit na nauna yung addition kesa sa subtraction sa ating acronym, we'll still perform addition and subtraction left to right. Who comes first? Dahil nauna rito yung subtraction, uunahin muna natin i-subtract yung 16 minus 36 bago natin i-add ang 36. Sana po nakuha, ha? So you will have now, okay, so the results are the same but magkaiba pa rin yun. 16, so magiging 52 minus 36 daw. The answer will be 16. Tingnan natin ang mga sagot ninyo. Okay, wait lang, ha. Check natin ang ating mga sagot dyan sa ating comment section. Sorry, Tamayo, tamang sagot. Siguro Risa Tamayo to. Semaya Kabugon, Merlinda Passion, Ivan Reyes, correct. Lian, sorry Ivan, nagkulang pala ng 10 yung sagot mo, Ivan. Pero that's fine. Sa mga susunod natin na exercises ay makukuha natin yan, okay? So let's have another one.
Okay. So sila Lian, sila Vil Guarin, sila Merlinda Pabiton. Correct. Tama po ang inyong sagot. So, well, that's all for this morning mga kasamahan natin dito sa ating ETUlay. Magkikita-kita na lang po tayo sa ating mga susunod na session para po sa ating mathematics. Huwag po natin kalimutan na i-like, i-share ang ating mga Facebook pages, ang DepEd Philippines, DepEd Edtech Unit, DepEd TV, at DepEd Tayo. Ganyan din po mag-subscribe sa ating official YouTube channel, ang DepEd TV Official at Educational Technology Unit. Palambing na rin po, pa-subscribe tayo ng aking personal page, ang Simply Abhil, ang Samuel National High School Annex, at DepEd TV 1 Bataan Production Team. Muli po, maraming salamat sa Makati Science High School sa pagpapatuloy po sa akin para po matuloy natin ang ating DepEd online tutorial this morning. At ganoon din po, lagi po mag-aaral mabuti ang ating mga learners dyan, especially sa lahat po ng mga subjects natin. So, kung nahihirapan sa math, huwag mag-alala dahil kaming kasama ninyong mga tutors sa ETUlay ang magtutuloy ng pagkatuto ng bawat kabataang Pilipino. Muli, ako ang inyong tutor Abhil. Good morning sa ating lahat, Luzon, Visayas, Mindanao, at maraming salamat po. Stay tuned lang po tayo, may susunod pa po tayo para sa ating mga iba pang mga tutors. Bye-bye! Good day, this is Teacher Rowan. I'll be your guide in exploring Google Apps for Education, for teaching and learning. In Google for Education, teachers can connect and collaborate easily while staying on task. It gives teachers the freedom to spend more time personalizing the learning experience and less time managing it. Students can learn essential skills such as 21st century problem solving, which they can use it in their future careers. As such, the accessibility features will also help and assist every learner to do their best work. Google offers different useful applications that we can use to connect education to technology. This will help our teachers as a 21st century educators to innovate and find ways on how to make teaching and learning more exciting, engaging, effective, and flexible to the demands of the society. Let's re-explore the education experience by discovering new angles to create, collaborate, and communicate as one. Para sa bata, para sa bayan, at para sa guro. Ang pagkatuto, huwag gawing komplikado. Sulong edukalidad.